Sa ibang balita mga idol, student leaders ng isang universidad sa Dagupan City na mahagi ng tulong sa mga PUV driver. Para po sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Sa hirap ngayon na dinaranas pagdating sa transportasyon tulad na lamang ng mga pampublikong sasakyan, jeepneys, tricycle drivers natin na nahihirapan dahil sa pagtaas ng presyo sa kada litro ng produktong petrolyo. Narito ang inisyatiba ng ilan sa ating mga kabataan dito sa Dagupan City para kahit papaano ay maibsan ang hirap na kanilang dinadanas. Ayon kay Melton Cabag, ABCOM student at president ng Supreme Student Council ng Universidad de Dagupan, layunin ng inisyatiba na pag-aani ng sitwasyon ng mga tricycle at jeepney drivers sa lungsod na nagigipit ang kabuhayan dahil sa mataas na presyo ng langis. Tumulong kami kasi alam naming sila ang nagpapatakbo ng komunidad ng bawat bayan ng Pilipinas, and we make sure talaga na nakikita sila. Ipinamahagi ng mga kabataang lider ang mga gamot, tubig at tig-isang whole-dressed chicken sa mga benepisyaryong driver. Buong pasasalamat naman ng mga driver dahil malaking tulong sa kanilang pangangailangan ang aktibidad na pinangunahan ng mga kabataan. Yung ng gasolina 150 na sobrang hirap po ngayon ng pasado. Ano masasabi niyo din sa maliit na tulong ng mga kabataan natin ngayon? Thank you po sa nagbigay po ng mga po niya sa Universidad de Dagupan po. Thank you. Samantala, hinikayat naman ni Cabag ang mga kabataan na tumulong sa iba't ibang pamamaraan. Tanging panawagan rin nito. Sana magkaroon din po ng initiative ang ating mga local organizations, and of course sa government po natin na pansinin talaga ang jeepney sectors ng Dagupan City. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.